Tinataya pong nasa 18,000 mag-aaral mula sa kindergarten hanggang grade 6 naman po sa Bayambang, Pangasinan ang nakatanggap ng mga school supplies bilang bahagi ng paghahanda para sa pagbubukas o sa pagkakaroon po ng school year 2026-2027. Kabilang sa ipinamahagian po ng kagamitan ng plastic envelope, papel, notebook at lapis na maaaring magamit ng mga mag-aaral sa kanilang pagpasok sa paaralan. Ayon sa lokal na pamahalaan, target nitong mabawasan ng ilan sa mga gastusin ng mga magulang para sa mga pangunahing gamit sa eskwela. Kaugnay nito, may binigyan ding libreng bag at ilang school supplies para sa mga mag-aaral mula grade 1 hanggang grade 6 sa mga pampublikong paaralan naman sa Calasiao District 1 bilang suporta sa sektor ng edukasyon ngayong Balik-Eskwela. IFM News. IFM News. IFM News.